Magsilbi kay pangab. Na-in love ka na ba sa isang babae? Not true. Not true. English. What's up, madlang people? This is Kuya Renz and welcome back to my channel. Yay! So yun guys, for this video, for this vlog, for this before tayo magsimula guys is it is Sunday, so happy Sunday everyone, and February Wakay bawa! February It's 7. Ha? It's 7. February 7, 2021. So for this vlog guys, it's very exciting and very homogeneous. Yan. So ating i-welcome ang guest nyon guys. Before natin i-welcome yung guest natin guys, is ito yung challenge natin guys na may mga tanong kami guys sa kanya with a twist, with English ang kaniyang sasagutin. So ating i-welcome ang ating guest ngayon na si Renato Salo. Where are you? Salo! Pastor Renato. Wow! So ngayon guys, Taran! Sir Renato Salo. Ayan, ito yung kaibigan ko guys. Dati ay... Wait lang. Ito yung kaibigan ko guys dati nung nagtrabaho pa kami sa Tagbilaran kasi yung trabaho namin sa una nung sa Tagbilaran guys is restaurant at medyo mayaman tayo doon kasi Harbor City yung tinatrabahoan namin doon dati. So, are you ready for the questions with the twist English ang sagot ha? I'm so nervous. So number 1 is question number 1. Please introduce yourself before we Hello start. guys, so good morning everyone. My name is Renato Salo from Bulis, Idaho. And I high school. Asawa ni... So ngayon guys, ang baguting guest, grabe, nakakatawa talaga siya guys kasi alam niyo na. Naiit kasi pangani. Kailangan ka na mabuhay kasi kailangan ng pera. Kailangan ng pera. So, bago tayo mag-start, Mr. Guest Renato, kumusta na yung life mo ngayon? It's okay, okay pa rin, mabuti pa rin. Bakit yung camera? Yung love life mo? Love life is, fine. Wow, di ba nakita ko yung may TEDs? Ang apiro TEDs! TED bits! So yun guys, magsimula tayo guys. So magsimula tayo. Number 1 questions. Ilang taon ka na? Patay. English. I'm 26 years old. 26 years old daw siya guys. Palakpakan naman dyan. Number 2 questions. Oh my God. Ilang height mo? English. I'm Hindi niya alam yung height. 5 point. 10. 5'10". 5'9 guys. 5'10 daw guys. So, 5'9". tatlong tanong. Ano yan? Na-inlove ka na ba sa isang babae? Ala? Di magsilbi kay pangab. Na-inlove ka na ba sa isang babae? Not true. Not true. English. Patay. Oh my God, I'm so nervous. Kita ko pala pang puti. Oh my God. Kita ko pala pa rin. Ipito ng itag burang. Ipito ng buto. Sometimes. Sometimes so naka-try ka na, English na lang ko, sige, you have try like crush something girl or woman? Girl or woman o naka-crush ka na ba sa isang babae? You try. Wait sa ka nag-question mo rin. Oh. I can repeat question. These my questions, are you na nagka-crush ka na ba sa isang babae? Ayay! Yes. Okay. Next, 4 ang tagal tayo. So, ika-4. May BF or GF ka na ba ngayon? No, I'm searching. BF.
Hal. Pwede pagbigyan ng clue kung taga saan. Ayan, nagkurag-kurag. Oh my god. Nagkurag-kurag. Wala. Wala. Not here. And I want to. Oh, not here! Babae? Here man. Not here. Laki mo ba yung here? Here is a girl and him is a boy. Him. Oh. It's not. Taga Purok Uno. No. Ah. And malayong Luzon. Malayong Luzon, Surya, another places. Yeah, another place. 5 questions. And Nakatry ka na ba na? Ana? what's that? Oh my god. Nakatry ka na ba ng ana? Nothing. Nothing. Okay. Number 5. My god, his face is almost cold. Nakatry ka na ba na nakakiss ng isang babae o lalaki? Nakatry ka na ba ng isang kiss isang babae at lalaki? Or lalaki pala? No more. No. No? Okay. Yes. So, Okay. ngayon, magtagalog na tagalog sa English. So ngayon, anim na pang tanong. So, ngayon, Mr. Renato ay may crush ka ba ngayon? Ay, oh, kandaro ko man. No. Yes. How's the work and Tagalog. Tagalog. Wah, Look at the camera. Sabri episode. Lisod daw. So, 7 nga pang tanong. Patay. Ay, muna na lang. Sige. Ngayon, Na? COVID. 7. Ano ba yung weakness mo? Ano ba yung weakness mo sa buhay mo? Weakness, yung kung sa Bisaya pa ka ng imuhang kahinaan ba sa Tagalog? Kinaan. Karang imong dala ka maluod, no dry, ano ba? Weakness. My weakness is. Kusga? Kani ko pa kano. My weakness Ano sa kamera? Look sa kamera. Uy, hal. My weakness is My weakness is Tagalog or Bisaya. my weakness Yung is kahinaan ba? sana my Loading. the only one is God. Yung weakness Ay, ka? isa. I'm sorry. My family. Yung weakness sa pili. Weakness. Is that weakness? Ano? Weakness, ang weakness is kanang imong maluya dira ka. Kanang dira ko masaktan. Madali lang ako masaktan dahil sa mga taong hindi ako nirespeto. Yung ina-lockdown, low down ako sa sarili ko. Mag-judgment sila sa akin, yan na ba? Ano yung weakness mo sa imong anong kahinaan? Kurog na kuray. Ano? Oh Lupat my na. God. Charge siya. Weakness? Weaknesses? Kung sa man, family mo weakness. Why? Ano, bakit yung family mo yung weakness? Kung sila ay... Hoy, di ikaw ang guest. Siya. Labanan mo humalaya. Naglaba siya guys, tapos siya pa yung sagot ng sagot. Ayan. My weakness, Ay, wag family anang ko. ipring na. kung Tawa. Lahat pinaka. someday Dah. ay kung sila ay hindi magkakaintindihan Sa sa kaldero. money, sa So guys, ako yung My translator. father is mine. Sige. Yung weakness daw nila nato is family daw guys kasi My- yung time na magkaaway-away sila dahil sa pera, dahil sa Kaldero. sa pag ng aking papa nga na tawag Ah, yung weakness nila is especially po din guys yung papa niya pag siya ay umiinom tapos umuwi sa kanilang bahay na siya ay magwawala. laging lasing, magwawala daw at saka yung mga gamit nila ay pagtapon kahit saan doon. So yun ang weakness niya. Tapon doon. So next! Ayay. Strength. Ano yung strength mo? Yung strength. Strength. Yung, anong tawag ng strength Tagalog? Tagalog is Kalakasan mo. Kanang mamotivate ka sa isang anong bagay na yan. Lok do kumay ha.
Di kayo guess. Ay, wala. Ano? Oh my God. Sa strength name mo. Strength is Kusog ba? Yes, yung... in Asawa dyan asawa nito niya. Ha? my mother and my Dah! strength is my mother. Yeah, ang strength daw niya guys ay yung kaniyang mama at saka yung kaniyang family. Kahit ano daw guys, kahit walang ulam sila, basta buo ang pamilya, masaya sila yung ang strength niya. So yun lang po guys. I'm really sorry kasi yung guest natin ngayon ay parang hindi nakahanda siya. Parang naglo-loading, parang wifi lang signal. So, yun lang po guys, it is Kuya Renz. It's Renat Salo. Renat Salo, and there is the cousin here in the background. Ayan, ito po yung sila guys, so mga hindi guest, pero siya lang ang nagsasalita rin sa sagot. So maraming salamat guys sa panonood nyo at sama ay nag-enjoy kayo. Ayan. Baka may i-shout out ka dyan. Shout out na Jomaring! Shout out in my Salo family and Yeah. my Teresita Reyes family. In Kuwait, working in the Kuwait. And Di pa kagawa ito Ora. and always my God. God, thank you so much. So guys, yung shout out niya is shout out sa Salo family, sa And Salo family my ate in Kuwait. in Kuwait. She's working in Kuwait now and the name is Teresita. So, mega love shout out Ate Teresita. Ayan, from the Kuwait, working now. So, take care ate and I hope you And shout out ko sa Tagbilaran City in Christian Church. Miss you all. Yes, mega love shout out sa Taglaran Christian Church. Yeah, So, yun na po guys, kaya pa-enjoy ko. See you on my next vlog and bye-bye! see you Bye! soon. Bata!